Magulo ba ang iyong isipan? May mabigat na nararamdaman? Kailangan mo ng malalim na pag-unawa para ito'y mapagaan. Ating bigyang liwanag ang mga suliranin sa puso't isipan gamit ang meditation, healing, at iba pang wellness technique. Ang inyong magiging gabay sa espiritual, mental, at emosyonal na dalahin. Ihinga na yan. Feel mo? Feel ko. Feel kita. Kasama si Stargazer. Hinga ulit ng malalim. Inhale and exhale. Hinga pa ng malalim. And exhale. As you inhale, inhale peace and harmony. Pag-exhale, ilabas lahat ng negativity. Inhale ulit ng pag-ibig at pagmamahal. Exhale naman natin ang worries sa ating isipan. Inhale ulit ng presence of mind. At ilabas ulit ang kaguluhan sa isip. Inhale muli ng contentment. At ilabas ang mga inggit. Inhale ulit at pakiramdaman ang presensya ng may kapal. At exhale ang pakiramdam ng kawalan. Habang patuloy na paghihinga ng malalim, visualize ninyo ang puting liwanag sa ibabaw ng inyong uluhan. Let the light swirl around in a clockwise manner, paikot sa inyong head area. Hayaan ito na umikot at linisin ang inyong isipan. Bababa ito sa may shoulder area at hayaan umikot ang liwanag sa may throat area. Lilinisin ninyo ang inyong lalamunan kung saan nanggaling ang negatibong salita. Iikot ang liwanag at bababa ito patungo sa may dibdib at lilinisin ang lahat ng negatibong emosyon. Hayaan manatili ang init na liwanag sa ating mga puso upang malinis lahat ng negatibong nararamdaman. Hayaan ngayon umikot ang liwanag at pumunta sa may stomach area. Lilinisin naman ito ang ating katapangan. Ikot ang liwanag at bababa hanggang maikutan ang ating pelvis area. Paiigtingin nito ang ating creativity. Tutungo ngayon ni liwanag sa ating mga binti hanggang pababa sa ating mga paa. Hayaan natin ang puting liwanag na linisin ang kabuuan ng ating pagkatao. Nababalot ka na sa puting liwanag. Habang umiikot ang liwanag, mararamdaman ang pakikiisa natin sa may kapal. Huminga ng malalim and clear your mind now. Patuloy na kalmado ang feeling mo ngayon upang namnamin natin ang thought for the day. Rest when you're weary, refresh and renew yourself, your body, your mind, your spirit, then get back to work by Ralph Marston. Ang mundo ay sobrang busy at minsan parang hindi tayo makahabol sa mga pangyayari. Pero sa kabila ng lahat, mahalaga pa rin na alagaan natin ang ating sarili. Kung minsan, ang pagiging busy ay nagiging isang palaisipan kung kailangan mo ba talagang gawin o baka naman kailangan na ng pahinga. Napakahalaga ng pagpapahinga. Ito ay hindi lamang pagtigil sa paggalaw o pag-aaksyon. Ito ay pagpapalaya ng ating isip at damdamin. Sa pagpapahinga, nagkaroon tayo ng pagkakataon na mag-isip, mag-reflect sa mga ginagawa sa buhay, at mag-recharge.
tandaan mo na ang pahinga ay hindi luho, ito ay pangangalaga sa ating sarili. Kaya sa bawat pagising natin sa umaga, isipin mong iyon ay isang bagong pagkakataon para rin makapagpahinga, pasalamat, at magplano ng mga kasunod mong gagawin. Hindi natin kailangan maging superhero na parang walang kapaguran. Sa pag-aalaga sa ating sarili, mas magiging makabuluhan ang bawat araw na hinaharap natin. Luzon, Visayas, and Mindanao, magandang gabi po sa inyong lahat. It's a Saturday, beautiful Saturday, October 19, 2024. At hindi na talaga mapipigilan, palapit na ang Pasko, 67 days before Christmas. Ayan na, nauna na, ako'y naka, parang pula-pula na ito. Ay, bihira po ako magpula, akala nyo. Yan, so ang ating pag-uusapan, maganda po pag-uusapan ngayon. Invite ko kayo ha, para kayo ay magpadala ng inyong mga messages sa ating Televiber line, 0919-278-3000. O kaya sali na po, minsan ko lang kayo naririnig, no? Bakit kayo? Kailangan siguro meron tayong iririgalo pa para marinig kayo. Ang ating hotline, 8924-4101, locals 5671, 5672, and 5673. Para marinig lang kayo, kailangan pa siguro kayong bibigyan ng regalo para lang yung mga boses nyo marinig natin maigi. Kamusta na ang Star G's Angels? Nandiyan na ba kayo? Nakita ko na si Bench nauna. Si Mads, nandiyan na ba? At saka sina Nelson, sina Angie, Nina, yan sina Sharon, Vicky Perez, Joyce, nandiyan ka na ba? Na JL, nandiyan na ba? Ano na to? Roll call. Alam ko si Nanona Damian, nandiyan na. Siyempre, titingnan ko yan maya-maya para at least mabasa kung sino na ang mga present. General Ager and Doktora Len Ontog, magandang gabi po sa inyong lahat. Pati ang mga boys, si 7 at si 8. Kamusta na boys? Rene Herrera, ayan si Rene Herrera ay nanonood. Gemini Mom, ikaw ay nanonood na ba? Nandiyan ka na ba, Miss Gemini Mom? Yan si Marit Santos. Ma'am Elizabeth De Leon, kumpleto na ba? Pabati na. O mga gustong bumati, habang tinitingnan ko kung nasaan dyan na kayo sa Facebook, kailangan tingnan na natin kung nandyan na kayo para mabati na natin kung sino nandyan. Ang aking ano naman, panay ano. Okay, sige. Ayan. Ma'am Elizabeth De Leon, Elizabeth Santos din, kamusta na po? Ayan, diba? Ayan. Ayan, marami na rin nanonood. Maganda po pag-uusapan natin dahil malapit na mag-undas. Ano ba ang mga omens or pangitain? At saka ano ba yung mga superstitions or sabi mong ano nga ba yung superstition? Mga paniniwala. Pamahiin. Pamahiin ninyo tuwing sabi nyo merong mga death. Halimbawa may mga wake. Ayan, maganda pong pag-usapan dahil ako meron akong collection ng pamahiin mula pa. Pero dito sa Asia muna natin pag-usapan. Dahil sobrang dami po. Kaya doon tayo sa malapit-lapit sa ating bahay sa Asia. Ayan, marami yan. So titingnan natin, sino na ba ang kumpleto dito? Ayan na, si Ron Rendezvous. Ayan, ang aking dakilang alalay si El Cripstignosia ay ready na. Ayan. Si Marvin Reabad, attendance check from North Caloocan, listening to you every Saturday. Jones Timothy. Yan, si Marit Santos, ayan na, nabasa ko na. Marida Quiso, Trinkleton, hello. Sabi ko na, si Nona Damiam, number one eh. Ay, Nona, minsan ipipm kita, may itatanong ako.
Thank you, farm girl. No, di ba maganda ang kulay? Lina ho, Andres Marias, andyan ba? Si Dulce Orate? Si Jong Barb, si Jonali Duque from Melbourne. Guwapa lang lagi ko. Zoriel Mendoza. Good evening. Ako, alam mo, ano ako, Marian ako, my dear. I'm very Marian and I have a collection of antique Mother Marys. Yan. Ako, madugo din pong mangolekta ng antiques na Mama Mary. Tapos gusto-gusto ko pa yung mga ayaw na ninyo, ay kukunin ko. Sabi ni Colt, present daw siya. Rosel Pagalanan, hello. JL, anyan, nandiyan na si JL. Yes. Si Rosel Pagalanan from Paite. Alam mo, lagi ako nasa Paite noon. Pero ngayon, tingnan natin. Tingnan ko kung makadaan ako before Christmas. Lagi ako nagpupunta dyan kay Lani Castillo. Yan, kay Lani. Dati, nung buhay pa si Titart, nagpupunta kay Titart, pero dyan ako kay Lani Castillo. Yan, Jean Castaneda, hello. Ayan. Luz Teves. Uy, ang tagal mong hindi kita nakikita, Miss Luz Teves. Teresita Atienza, magandang gabi po. Bati-bati muna tayo para mamaya dire-diretso tayo. Ayan si Bench. Marlene San Diego, hello. Ayan. Jean Castaneda, yes, oo. Ayan, so, ayan na tayo. Maganda pag-uusapan po. Nakakatuwa din yung ano eh, yung pag-uusapan ito mga pamahiin. At kasama natin ngayon, walang iba kundi ang aking kaibigan. Inyong kaibigan din. Ang magaling po magturo. Pagka may mga lectures, yan po ang pupuntahan nyo. Siya po talaga ang taga-turo. Ayan. Kapag sabihin nyo, gusto nyo ma-develop ESP nyo, dun kayo sa kanya. Huwag po kay Star. Si Star na lang yung panghuli. Siya po may oras po magturo sa inyo. At ang ating kasama, walang iba, kundi si Au Mayari. Magandang gabi, Au. Magandang gabi, Ate Star. Magandang gabi sa lahat. Kamusta naman ngayon? Dahil malapit na magpasko, busy ba? Busy na, oo. Marami nang pupuntahan at marami nang diba? Aktibidades. Oo, mawawala kang panandalian. Oo. Pareho tayo, no? Ako muna, tapos susunod ka. Susunod ako. Oo, pero matagal-tagal ka babalik eh. Oo eh. Kailan ka pa babalik? December, tapos alis ulit ako ng January. Parang sinusundan mo ayapak ng atinga. Ganun na, diba? Oo. Dream ko, Ate Star, makasama kita sa Tucson. Dream ko yan. Dream mo yan? Oo. Ano ba, bucket list? Pag nandun ka, parang nakikita mo, luka-luka rin ako noon. Hindi ko malaman kung para akong hilong-talilong, ang bilis-bilis kong kumilos. Tapos parang ka recharge na wala kang, ang kalaban mo lang dun init, kung talagang may pagkamainit kasi sa Tucson eh. Halimbawa, malamig sa Sedona, pagdating mo sa Tucson, tapos nakababad ka pa sa ilalim ng araw, tapos namimili ka ng bato mo, mainit. Talaga mainit talaga siya. Yung tagaktakang pawis mo, kahit na sabihin mong malamig yung weather, pero Arizona kasi, di ba? Kaya ang hirap, yan. Ito, marami na silang nandyan, no? Si Lina ho, si Music is Love, hello for watching from Pampanga daw, yan. Si Francisco Rudolph, yan. Si Janelle, Joe Malihan, yan. Dorothy Felissimo from Lucena, yan. Ang dami nila, si ayan. Ang bilis na agad. Bakit meron ba kayong klase kanina ni Rendezvous? Meron. Meron? Meron, oh. May tarot class kami kanina. Ayun. Oh. Kaya pala sabi niya, shout out kina Diane at Kennedy Tope na South Korea from Romeo Tope. Ang bilis mo daw. Oo. Sabi ko, gumawa ng paraan yan. Oo. Kasi sabi ko, hindi kailangan mag-usap tayo tungkol sa mga omens and superstitions. Kasi malapit nang mag-ano eh. Next week, andito ka rin kasama natin si Sarsha. Yes. Di ba ang pag-uusapan natin, yung behavior ng ano, mga ng spirits. Oo. Para malaman nila, ay ano itong klase? Kasi minsan, they are at a loss kasi kung ano ang spirit, ano ba ibig sabihin ng spirit, ano ibig sabihin elemental, di ba? Pag-uusapan natin yan. Right. True experiences talaga natin. Yan. So, pero dito muna tayo dahil ang dami-daming pamahiin, sa totoo lang, minsan yung iba nakakatawa.
parang hindi ko magawa yung ibang mga superstitions at saka yung mga omens. Parang hindi mo magawa yung superstition na sundin. Yan. So, ano nga ba ang superstitions at omens tuwing sabi mo merong mamamatay na tao during the wake? Yan. So, ano nga ba ang sa within Asia or the Philippines? Ano nga ba meron? Katulad ng pag-usapan na natin yung ano, no? Yung omen is different. Omen is panghitain. Yeah. Omen is yung parang ito yung mangyayari, ito yung sinyales bago mangyari. Mm-mm. Meron bang oo, di ba? Ang mga omens usually, yung bawa nakakita ka na omen, talaga ba nangyayari? Depende yan eh. Meron kasi minsan meron eh. Oo, minsan meron. Oo. Minsan naman superstition lang siya or paniniwala. Mm-hmm. So, medyo mahirap siyang alamin kasi meron tayong collective minsan na projection, di ba? Sa mga, kaya nangyayari. Oo, kaya nangyayari. Pero meron din talagang alam kong medyo valid sign talaga siya na kailangan mo bigyan attention. Oo. Pero ano nga ba mawawala sa atin? Kung halimbawa, kasi maraming iba dyan, sasabihin sa, nagpapaniwala kayo sa mga omen and superstition na yan eh. So, between maniniwala ka at saka hindi maniniwala, anong dapat mong gawin? Kung hindi naman siya, yung pagpapaniwala naman, hindi naman siya ikakasama ninyo, wala namang masama. Yes. Oo. Kasi kesa sa mangyari, tapos magsisisi ka sa bandang huli. Yes. Oo. Kasi minsan talaga nagkakatotoo eh. Mm-hmm. Yung natsyempuhan, yung sasabihin mo, natsyempuhan ka. No? Yan ang mahirap kasi dahil hindi mo nga sundin dahil sabi ng mga Bible sabi enthusiasts, wala daw yan sa Biblia, yung mga ganyan. Pero alam mo, actually, the Bible is riddled with a lot of omens. Yes, and signs. Mga pangitain na ganito. Yes. Nakikita ko yan eh. Nababasa ko, sabi nila wala. O kaya yung mga ritual na fina-follow nila. Mm-hmm. Like, for example, bakit nila ina-anoint ang body with oil, mm-hmm. 'di ba, bago iburol? Kasi mismong may ritual sila. Mm-hmm. At saka meron silang pamahiin, wag muna iganito, kailangan naka-cover ng ganyan. 'Di ba, kung hindi totoo? Yes. 'Di ba? Oo. Saka just the yung star ng Bethlehem. Oh, yeah. That is a very big good omen, positive omen na there is ano, 'di ba? The birth of a very special being. Mm-hmm. Kasi kung hindi, bakit hinanap ng mga magi, no? Oo nga, meron kasing dalawang klaseng omen eh. The good omen and the bad. Oo. So, i-differentiate natin, meron namang good omen na pwedeng i-welcome. Yung bad, kailangan iwasan. Mm-hmm. Yan. Okay, so start tayo. Start muna tayo sa Pilipinas actually. No? Marami yan. Ang dami sa atin, no? Nako, alam mo, sa totoo lang, by region din ha, may mga, baka kayo may alam na mga fina-follow during funerals o kaya mga burol, mm-hmm. yan. Paki-text lang po sa ating Viber hotline 0919-278-3000. Yan, para makita natin kung ano yung inyong makokontribute. Yung mga hindi namin alam, baka ko sa inyong probinsya, meron palang ginagawang ganon. Okay, halimbawa, number one, superstition o practice. Mm-hmm. Di ba kapag may burol, wag mong iiwan? Oo, yan ang bakit? Kasi sabi, dito sa kabataan ko, na kapag iniwan mo, at yan ay may darating na aswang o may darating na wakwak na magte-take over dun sa body. Na-trauma ako nung bata ako, nung namatay yung lola ko sa Tumaguete City. Tulog sila lahat. So ako parang batang-bata pa ako noon, kailangan hindi ako matulog kasi baka merong pumalit. Actually, sa Visayas, like sa amin, you know, sa hometown ng father ko sa Antique. Nakakatawa kasi, ayan nga, dapat may isang gising. Bakit? Papalitan daw ng sahan ng saging. Kasi yung mga engkanto naman, yan ang paniwala, papalitan yung bangkay. Oo. Hindi ko alam kung paano, wala naman akong nalaman na totoong pinalitan. Mm-hmm. Ano? Pero, may storya ako dyan na pinalabas natin sa ating YouTube channel, yung pinalakad. Ang tawag naman doon, pinalakad. Yung pinalakad, yung parang pinaalis. Kasi,
Sabi nila, pinapalitan daw ng engkanto yung katawan into yung trunk ng tree, ng saging. Kasi na, nung yung si principal, yeah, Principal Abong, yan ay nung yung kwento sa antike na furniture natin, pinalakad siya kasi yung kanyang grave binuksan after so many years, after 10 years. Kasi nga, maglalagay ulit, uso naman doon eh, sharing, di ba? Maglalagay ulit isang fresh body. Alam mo, nung binuksan nila yung kabao, puno na. Hindi, walang ano. Walang laman? Walang bungo, walang bones, kundi meron parang ano ng saging. Parang ano tawag ito, yun yung texture, no? So baka malay mo natunaw o na mummify, no? Pero dapat ang bungo, hindi matutunaw, walang bungo. So ina-test yan ng mga nakakita nung mag-open na walang bungo, walang bones. Wala talagang bones, kundi isang mahabang trunk na pag nung tiningnan na yung hibla, parang hibla ng ano saging. Ng saging, yung parang rotting, o kaya yung parang tumagal na, na maligat, matigas na. So, yun yung kanilang sabihin mo, opinion o kanyang haka-haka na pinalakad daw si ano si Abong, si Principal Abong, pinalakad. Ibig sabihin nun, kinuha ng Encanto World. Yan. So, panoorin niyo po yun, nandun po sa aking sa Stargazer Philippines, no? At saka nandun din po sa FYE channel. Kasi both nandun, naka-air yun eh. So, tingnan nyo po yung story. Ano, yun yung isa sa mga superstitions. Ayan. So, ano pa bukod sa ano, nakabantay kailangan. Alam mo yung isang sinasabi nila sa buong family, dapat daw may isa na hindi magtitingin sa bangkay. Alam mo ba yun yung... Wala kaming ganun. Ang sa amin lang is bawal maligo. Bawal maligo. Ilang days sa inyo bawal maligo? Alam mo, sa amin may ganun din. Nung bata pa ako, bawal maligo hanggat nakaburol. So after ng burol, saka lang pwede. Sa amin naman, 7 days. Mm-hmm. No? 7 days. Kahit nakaburol pa yan, basta on the 7th day, kailangan lahat maliligo sa dagat pa. Parang cleansing ritual na sa salt. Oo. Lahat, sabay-sabay yun sa dagat. Ngayon, kung ang alam ko kasi habang nakaburol pa, hindi pa yan. Siguro 7 days after nung... Pero ang tagal naman nun na hindi maliligo. Oo. Yun yung sasabi ko na hindi ko magagawa. Hindi ko rin magagawa yun. Pero ang alam ko nun, no, bawal din magsuklay. Bawal mag-ayos. Bawal din magwalis. Bawal mag... Tama. Sa loob ng bahay, bawal magwalis. Yan. Tapos ano pa ba? No sweeping. Kasi daw, ano reason nila? Minamalas? Parang... it's more about may kasunod eh. Pag nagsisweep ka. Dahil meron kang pinapasunod. Ayun. Bawal din magsabi na magpaalam kapag ikaw ay ano, pupunta sa isang wake, bawal ka magpaalam. Ay, ganun. Nagpapaalam, maalis na ako. Bawal pala yun, ano? Bawal daw yun. At saka bawal yung hinahatid. Yun, isa pa. Isa pa yun. Kasi ang dahilan kung bakit hindi pwede ihatid ng ano, ng sabihin mo na namatayan yung isang bisita. Kasi parang sa kanya... Sasama. Oo. Kasi ganun yun eh. Huwag ka nang magpaalam. Parang minsan nagdi-disappear na lang. Alis ka na lang. O ganyan, magpaalam. Minsan kasi, naglalakad pa towards the door. Dapat hindi na. Kaya di ba, sabi, hindi ko na kayo maihahatid. Di ba ganun? Yan. Hindi ba parang... Hindi naman nakakahiya na bigla ka na lang umalis, ano, 'di ba? Kailangan ganun yata eh, aalis ka na lang ng walang paalam. Oo. 'Yan. Okay. So meron pang iba na sabi siguro na parang ito, wake kasi you are shooing away the spirit of the deceased. Isa pa rin mga reason 'yan. Kasi kaya ano, to play safe, itabi daw yung mga walis. No mirrors. Ayan, isa pa yung no mirrors. Mirrors are usually covered in the area the wake is held. Kasi, baka daw pagtingin nila sa mirror, nandun daw yung namatay. Ayan. So, ayan, no mirrors daw. No bright colors. Ayan, bakit no bright colors ang suot? Sa akin,
di most probably, syempre, parang insult yun eh, kapag naka-red ka sa ano, diba? Yes, yun na reason actually. Uh-oh. Kasi nagsasaya ka pa. Mm-hmm. Kaya no bright colors yun. Pero alam mo ba na kapag nandun na sa funeral, ang mga bata pinagsusuot ng pula. Hindi, ang grown up, pagka nandun ka sa wake, no, hindi ka pwedeng nagbabright colors. Pero during the funeral na, yung pinapas yung bata, pinagpupula nila, actually. Mm-hmm. Yan. So, yun ay para daw, hindi daw anuhan yung mga bata, parang hindi mabate or something. Mm-hmm. Yan. Magandang gabi, Ann Calumarde. Yan. Mamaya, babalik tayo, babalikan natin ang iba't iba pang usapin sa mga superstitions. Espiritual, mental, at emosyonal na gabay. Makinig at maliwanagan sa Feel Kita. At balik na tayo sa Feel Kita. Ito po si Stargazer at pinag-uusapan natin ngayon, kasama po si Au Mayari. Ang pinag-uusapan natin ay superstitions at saka mga pamahiin at saka mga omens. Yan, yung mga pangitain. Kapag pinag-uusapan ng death at saka ang undas. Marami po. Actually, we're getting there. Marami na. Sinabi nga ni Ann Calumarde, yung bawal daw yung patuluan ng luha yung kabaong. Sabi niya, hindi po pwede matuluan ng luha ang salamin. Hindi lang salamin ng kabaong, pati ang kabaong itself. Kasi para daw walang sumunod. Ayan. Hindi po pwedeng maligo hanggang hindi na ilibing. After ng libing, doon lang maliligo. Unang buhos mula ulo, tawag po nila ay banyos. Ay, sa amin, iba ang banyos. Kasi banyos is Bisaya, ang term na banyos. Banyusan mo. Ibig sabihin nun, anuhan mo. That's a Visayan term, di ba? Visayan term ang banyos eh. Yes. Oo. Ang sa amin naman, kapag after ng libing, yung first night, di ba? Halimbawa, may pangadi o merong dasal sa gabi, no? Halimbawa, kalilibing lang. Sa gabi, bago sila papasok, may isang malaking timba o kaya malaking palanggana dyan ng boiled bayabas. Yes. Yeah. Hugas sila ng kamay. Mm-hmm. Parang ganun lang, hugas ang kamay, papasok. Tapos paglabas, hindi mo po para maligo doon kasi pupunta nga kayo sa dasalan. Mm-hmm. Paglabas ninyo, maghuhugas ulit kayo ng kamay. Yan. So nakatambay po yan mga ilang balde. Tapos kukuha lang sila ng tubig tapos ng pinakuluang bayabas. Tapos yan. Alam mo rin pala yun ha, sa inyo rin. Sa amin din eh. May ganung pagliligo. Kasi it's believed, nakita ko din no, yung kamay natin, ito yung madalas na yung mga energies. Mm-mm. Yung mga negative energies, yung dito siya. Kaya ritual nila yun. Oo, ritual yung pag-ano. Oo. Sa ibang tawag din banyos, pero banyos is basically Visayan, Visayan. Ligo, di ba? Banyos. Hindi, banyos kasi, banyosan mo. Put some oil, yung ganun, sa banyos, sa amin kasi, magpapabanyos ka, yung pagpapalagay ka ng oil, magpapahilot. Actually, banyos, pabanyos ka, magpahilot ka. Yan ang in term sa amin eh. Anyway, so ano pa ba yung iba natin pag-uusapan? Teka, ito mahaba yung, haba yung listahan ko. Actually, wait. Ito yung sasabi mo, yung palayok on a pile of sand. Ibig sabihin nito, kapag yung palayok, pag tinapon yung palayok, at hindi siya na break, may kasunod daw. Mm-hmm. Ngayon, meron namang practice na ang palayok, ito pinapapractice ko po para wala ng kasunod. Ayan. Paglabas ng coffin, sabi ko, pagdaan sa door, magbasag ng palayok. Mm-hmm. Para, o kaya a glass kung sa ibang... bote. Bote ang talagang... Bote or... kung pa-sosyalan tayo, kung bawa, nasa ibang bansa. Wine pwede, glass? Kayo. Hindi. Regular glass na lang. Okay. Kung po pwede lang. Mm-hmm. Kasi doon naman, kasi mga, bawal kasi, syempre, hindi mo naman magagawa yan. Kasi ang funeral, yung mga viewing nila, hindi mo magagawa actually yun eh. Mm-hmm. Pero doon sa, kung sa bahay lang, dito sa atin, pinapabreak ko actually. Mm-hmm. Kung halimbawa, maraming may sakit, pinapabreak ko na kagad. Parang wala, hindi naman agad sumunod. Yan. Yung
yung pangitain na yan na may susunod, I can attest to that. Napapansin ko talaga na it comes in threes. Yes. Diba? Sinabi mo. It comes in threes. So, kailangan talaga siyang i-break. I-break. Oo. Lalo na kung limbawa, pangalawa na yon. Halimbawa, pangalawa yon, kailangan i-break mo. Kasi meron susunod eh. Parang accidents comes in threes. Mm-hmm. Yan. Kaya, maigi ng sinusundan. Ang tanong ko naman, ano mo mawawala sa inyo kung i-susundin mo? Mm-hmm. Kesa sa may kasunod nga. Okay? Mm-hmm. Pag may kasunod, baka sabihin mong, bakit hindi ko ba sinunod yung in-advise sa akin? Another one is, ikaw ba nakakita ka ng kapag naglalamay yung merong sisiw sa ibabaw ng coffin? Nakikita ko yun. Oo. Alam mo ba kung bakit? Yun ang hindi ko alam. Okay. Ang sisiw, lalo na kapag yung namatay, yung deceased, mm-hmm. ay pinatay o ano na isang aksidente na, alam mo, pinatay nga. Mm-hmm. It's for immediate justice. Ah. Oo, kaya meron silang sisiw para daw, sisiw is placed on the coffin to symbolize justice. Yan. Hindi ko alam yan. Dati hindi ko alam. Dati tinitingnan-tingnan ko, ba't sila may sisiw? Yun nga, sinabi nga, since it's a crime, nga para magkaroon ng justice. O kaya aksidente na tumakbo yung para magkaroon ng justice daw. Yun. So, makikita mo, di ba, meron dyan. Tapos pinakakain pa nila doon. Yan, ganun yun. Ngayon, no viewing for pregnant women. Yun, kasi nga po, ang pagkakaalam ko sa aming is yung bangkay is ito yung sabi sa akin ng mga makatanda, maraming wakwak, maraming aswang nakapaligid. So, bawal lang buntis or pwede din na pwede siyang malaglag eh. Yun yung nila. Ayun, kaya wag sila dapat adverse effect daw sa kanila. Uh-oh. Yun actually. Ngayon, o kaya may bad luck or hindi magandang epekto sa unborn child ang pagtingin. Mm-hmm. Actually, ino-observe yan. Limbawa, nagagawa na sila ng dahilan kung bakit di makapunta. Kasi minsan, natsitsempohan eh. Limbawa, pagkagaling mo doon, halimbawa lang, no? Natsitsempo, pumunta ka, buntis ka, pagkatapos sa pagod ka, pag-uwi mo, na-ER ka, o kaya na mm-hmm. sumama ang pakiramdam mo dahil nga, it's, sabi mong extra effort on your part. Minsan nagkakatotoo rin eh, dahil nga doon sa exerting effort. Mm-hmm. Okay, visit only one week in a day. Yan. O kasi grabe naman kung visit ka lang. paano pa kaya mga politiko na they make the rounds at night? O, di ba? So, pero kung di ba, you should not visit 2 weeks daw. Or more. Hindi ko alam kung pangitaan siya, pero sa akin, yung explanation niya, in terms of energy, kapag ang isang tao ay namatay, di ba nagtatanggal yan ng mga lahat ng different bodies? No? Nag-shed yan. So, that's the reason na, lalo na kung ikaw ay kamag-anak, na may connection ka sa kanila, sa'yo yun pupunta eh. Mm-mm, tama. And so, kumbaga sa isang tao, lalo na pag-sensitive, pupunta ka sa wake, napaka-big deal na sa atin yun eh. Kasi alam natin susundan tayo, may makakapit sa atin, ganyan. Eh, kung punta ka pa ng twice a day, medyo overwhelming na yun sa in terms of energies. At saka lalo na, kung hindi ka marunong mag-cleanse na sarili mo. Kasi absorb ka lang na absorb na negativity. Pasok ka sa isa, syempre, andyan yung lahat ng crying, lahat ng sabihin mo, yung sama ng loob. Mm-hmm. Pagkatapos pupunta ka ulit sa isa, ganun din naanuhan mo. So, yung auric field mo, nabumugbog ng ang dami-daming negativity. Paano kung hindi ka marunong? Kaya minsan, sasabi nila, may ito kadugtong ng ng pamahiin na yan. Pag ikaw papasok mo sa bahay mo, galing ka sa wake, sana may asin ka at itatapon mo sa likod. Bakit? Para yung baka may sumusunod sa yung spirit daw, kung sino man yung pinuntahan mo wake, para dyan, over your shoulder lang, para hindi sumunod. Mm-hmm. Pero kadugtong niyan, may ginagawa pang iba, pagpag. Oo, pagpag. O bakit yung pagpag? Oo, kasi para maligaw mo yung spirit sa sumusunod daw sa'yo, yun ang sabi nila. Mm-hmm. Kahit kami, pag nagka-quest kami, hindi kami dumadiretsong uwi. Di ba? Tama naman. Pag kami, umabot pa kami na madaling araw para lang kung magpapa. Yung feeling mo, light ka na. Mm-hmm. Kasi minsan may feeling ka na mabigat, Yan. Nga pala, talking about that, pasensya na po doon sa nag-iimbita sa akin para
guest sa kanilang kilalang kilala pong programa. Okay. Kabilang station. Pasensya na natin kasi ako'y aalis, no? Mm-hmm. At pupunta sa ibang bansa next week, no? Pero nandito pa po ako next week. Kaya lang kahit na ano nila request throughout the years, natsitsempo naman, mm-hmm, na umaalis ako. Pasensya na po. Talaga hindi, at saka hindi po ako papayagan. Mm-hmm. 'Yon. So alam ko nanonood eh. Mm-hmm. Oo. Ano 'yan? Very famous doon sa kabila. Meron naman po kayong psychic, di ba? Parang okay, so yon. Anyway, yung isa pa yung yung pagdala ng pagkain or bagay. Ay, oo. Galing sa ano, sa Buron. Ano yun? Yung mga take home. Oo, bakit bawal? Eh syempre, ewan ko sa in terms of pamahiin, pero syempre nandoon yun sa lugar kung saan inoffer yun sa may patay at saka yung negative energy na pupunta rin sa pagkain. Pero, may isang pamahiin din na kadugtong din yan. Ano yun? Na sinasabi nila na kapag merong ganun, you should eat a lot daw. You have to eat a lot. Mm-hmm. Pagka nandun ka, kumain ka ng kumain daw. Kasi para daw ma-imbibe mo yung sabi mo, luck. Something like that. Mamaya, babalikan natin yun. Pero, yun na isang paniwala na kailangan kumain ka pero no taking home. Kumain ka ng kumain pero huwag kang mag-take home. Yun, it has something to do with luck. Ito, don't go if you have a period. Ayan, sinasabi niya, kung ang buntis, hindi po pwedeng pumunta. Hindi rin pwedeng pumunta. Ang may period. Oo. Bakit? At least na. Kasi, nakakatawa po ah. Actually po, nakakatawang dahilan pero this is part of our culture. Kasi daw pag pumunta ka, you will have a foul smelling period month after month. Parang ano, talagang it's really superstition lang. Na ito pa, throw coins in front of the funeral car. Yan ginagawa ko yan. At saka ako nagugulat ako sa aking driver sa probinsya. Pag kami makakasalubong kami, kahit sabihin mo 25 o whatever, naghahagis siya sa harapan. Ginagawa ko yan. Kasi napansin ko talaga na usually nagkaka-bad luck eh pag hindi ko siya ginawa eh. Pero ang dahilan kasi actually, it's more of provide the dead with fair money or toll money for the journey. Oh. It's wishing the dead daw luck, no? Pero yun na nga, madalas siya nakikita ko, sabi ko, ba't ka ba naghahagis? Ay, hindi, pamahiin ko to ate, sabi sa akin ganun. Yan daw naniniwala siya. Don't look back during the procession. So halimbawa, nagpa-funeral, ano ka na, mourner should not return to the house. Ayan, yung sinasabi nila, huwag paikot-ikot. Kailangan from the house, diretso ka na kung saan ka pupunta or hindi ka babalik where the house is. Mm-hmm. Kasi magkakaroon na isa pang kasunod. Halimbawa, galing ka sa bahay, tapos pupunta sa isang institution kung saan siya nag-work. From there, kailangan ang ruta mo, diretso ka na sa sementeryo. Kung hindi ka didiretso at babalik ka ulit pa sa bahay. Sa bahay, yung ruta ng pabalik sa bahay, bawal daw yun. Mm-hmm. Yun. Kasi ma-prevent daw yung spirits na hindi bumalik ulit sa bahay. Yan. Number 13. Yan. Handle with care. Ano itong handle with care? Yan yung na-witness ko yan. No? Yung parang pag dinala yung bumping casket palabas, huwag ibabangga kasi merong pagitain. No? Bad luck daw. Kasi kaya kailangan. Kaya napansin ko pala, kapag ano siya, dahan-dahan, tapos talaga meron pa inilalagay nila yung mga kamay nila sa gilid, para hindi bumangga diretso yun, nasa kamay lang. Pero nilalagay nila sa gilid para ano, naiipit, pero kailangan gawin nila. Yan. Yan, cover all mirrors. Whisper your wishes. Mm-hmm. Ayan, paano naman whispering your wishes to the dead? Mas alam ko is yung i-whisper mo yung problema mo. Tsaka yan nga, ano yan eh, nga. Yung ibaon, parang ibaon na baon din. Baon kasama. Kasama, ibaon sa dibing yung mga bad luck, mga, yun yung alam ko. Pero yung wishes, hindi ko pa nagagawa. Hindi, yun nga yun, yung bad luck. Halimbawa, ako ay may sakit, pakidala naman doon para naman ako ay gumaling-galing. Mm-hmm. Yan, dalhin mo itong dinadala ko. Halimbawa, meron ka problema. Ito ang aking problema sa buhay. Pakiano naman, pakidala na lang doon para hindi wala na sa akin. Ganyan. Yan ang ginagawa nila. Yan ang tawag doon ay pulong.
Ayan, mm-hmm. yung mga bunong. Yan, yung pinag-usapan natin, let the visitors live by themselves. Don't thank visitors for condolences. Play, ito isa. Nakakita ka na ba ng... Ito, ewan ko, ang nakikita ko nilalagay sa kamay ay rosaryong putol. Yung rosary, mm-hmm. nilalagay, rosaryong putol. Putol, ibig sabihin ng broken. Hindi nila yung kadugtong kasi may kasunod. Sunod, oh. Pero in the same manner, yung iba, naglalagay ng cash sa kamay. Oo. Dahil, parang, after nun, you should take back the money. Ang hirap nun, ah. Oh, kukunin mo dahil, di ba, nagpalagay ka ng 1,000 sa kamay. Pagkatapos nun, pagkatapos ililibing na, kunin mo daw ulit yung pera, pang good luck daw sa'yo sa sugal. Or starting a new business. Ayan. Mm-hmm. Yun yung mga pumahiin. Sabi ko, ngayon ko lang ito nalalaman, pero nakikita ko yung paglagay ng pera. Minsan sabi ko, ay, may pera dun, oh. Nakikita ko. Tapos kinukuha pala nila. Tapos inaano nila as good luck sa kanila. Okay. Ayan. Ito, ewan ko, natatawa ako, bakit naging pamahiin ito? Pero sa totoo lang tama. Don't touch the contributions. Number 22. Don't touch the contributions. Siyempre, kailangan kasi... like any donation, kung saan siya dapat nakalaan, dapat dun siya, di ba? Noon ako natatawa. Actually, it's part kasi damumultuhin ka ng ano, ng departed. Oo, kasi dahil ginamit mo yung kanyang pera. Anyway, ito yung sasabi ko kanina, have one family refrain from seeing the departed, yung dearly departed. Yan. Itong nakakatawa. Mm-hmm. No malunggay dishes. Ha, ngayon mo lang narinig yan, ha? Oh, di ba? Ganyan, oo. Uh-oh. Ano yan? Oo, no malunggay dishes. Bakit? Kasi sabi nila, sa Ilocos daw, ito, Ann Calumarte, ikaw yung makinig niya. Oo, yan. Yan. Yun tungkol sa malunggay. Malunggay is prepared by stripping leaves off one by one, symbolizing that the relatives of the deceased is that will be dying one after the other. Kasi di ba alam niyo na pag tayo naghuhugot na malunggay, isa-isa, di ba, ganyan, hiniyatak natin. Lahat daw yan ay part ng, sabi mo, pagkakinain, magsusunod-sunod daw. Yan. Ayan. Ito nakakatuwa. Postpone serving pansit. Ayan. Maring kasi, di ba, ang pansit for birthdays naman talaga siya. Oo. And then for long life. Oo. So, most probably because of yung mourning, baka ma-prolong din. Parang gano'n. Oo, yan. Tapos yun nga, yung katulad sa sabi mong break something bote, break a plate. Kasama yung break a plate na yan. Kasi, para daw, ito sa Ilocano daw ito eh. It's break ceramic plates as an offering to the dead. Offering naman to the dead. Mm-hmm. Sa atin naman iba eh. To break the curse eh. Yeah. Oo, yan. Pass under the casket. Ayan. Oh. Common yan, no? Kahit saan sa Pilipinas. Laging ano. Di ba may dumadaan sa ilalim? Yung mga bata sa ibabaw. Di ba nakikita mo pinapas yung bata? Ginaganon, di ba? Isa-isa yan. Hanggang sa matapos lahat ng bata. Tapos pag inangat, kailangan dumaan ka sa ilalim. Oo. Pero mas nakikita ko yung bata. Kasi it's ano daw eh, buries the children's illnesses with the dead. Yan, yan. Tapos, yan yung dahil pinapasa yung mga ano, no? Bawal, ano yan, lagyan ng sapatos. Ha? Ganun ba? Oo. Kaya pala nakikita ko yung iba walang shoes. Kasi daw baka may malakad. Ay, baka lumakad. Oo, baka maglakad na may rininig mo yung footsteps sila. Tok, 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 tok. Nangyari yan sa amin, sa lola ko before, kasi may sapatos siya. Tapos, ang nangyari, parang yung mga naiwan na katulong sa bahay namin. Narinig yung sapatos? Narinig nilang may umaano. Ay, so, ganun pala yun. Yan. Oo. Tapos may isa pa, ma-side trip lang, ay side ano lang tayo, comment. Okay. Di ba pag kinikremate na ang spirit, ang deceased, no? Tapos at nakikita mo, minsan may green bone na tinatawag na nakukuha. Yung green bone na yan, actually, sabi nila, no? Na the Chinese believes that the green bone is a sign that the person has lived a good life.
that the person is innately good. Ibig sabihin nun talagang mabait na tao na hindi siya salbahe nung ay at saka by nature talaga siyang may puso, no? Kaya yung green bone na yan, ibig sabihin nun, may kukunin mo yung green bone, ilalagay mo sa isang sa isang lalagyan, yung glass na container. Yung iba ay sinusuot po para pampaswerte, no? Yung ibang may negosyo, kinukuha yung green bone, tapos yun daw ang pampaswerte nila. Yan. Yan, kasi ibig sabihin nun, yan daw yung taong maraming natulungan na person. Siya yung, kahit sabi mo, ay hindi, salba-salbay nga niya. Pero bakit may green bone? Kasi nga, innately, mabait na tao. Yan. Mm. Ayan. Kailangan daw bago ang underwear na ipasuot sa patay. Ay, oo, bakit nga ba? Hindi ko alam kung bakit. Kailangan bago ang underwear na ipasuot sa patay. Yan ang hindi ko alam kung bakit. Yan. Teka, may sinasabi si Ann Calumarde. Sa side po ng lola ko, hindi magluluto ng munggo during burol. Hindi ko alam ang meaning. Kami po ay family ay may taling puti sa forehead. Parang symbolizing na their mourning siguro. Kasi white is a Chinese kasi ang white is a color of mourning. Naghahagis. Sa Japan po, pag alis ng karo ng patay, bumabasag ng rice bowl. Yun nga, yun yung sabi natin. Yan. Ugasan po ang banyos, tama po, boiled dahon ng bayabas after ng padasal. Yan. Pare-pareho naman pala, kahit Ilocano o kaya Bisayaan, pareho ng sinusundan. Meron pa tayong iba, ang detours for widows. Hindi ko naman ginawa yan. Hindi si mo Jeff, finalo yun. Oo. Hindi ko alam yan eh. Pero hindi ako umuwi. Ang sabi? Hindi ako umuwi nung after na libing na. Hindi ako umuwi. Hindi ka umuwi dun sa bahay? Oo. Kung saan kayo? Oo. So umuwi. Nagpalipas. Kasi tama naman siya oh. A widow should not join the procession but take another route. Parang hindi ko nakikita to. Kasi ang naman, usually, di ba, pagka sa likod ng casket ang widow nandoon, di ba? Tapos, wag daw susunod. Pero yung ginawa mo, parang ganun na rin. Pero baliktad. Hindi ka umuwi doon. Yan. Remove curtains and bed sheets used during the wake. Whether the wake was held in a house or in a funeral, all used sheets should be washed to remove accumulated negative energy and bad luck. Pero namang it has a, may reason naman. Oo, yan. Wear black for a year. Yan, di ba? Mourning kasi, di ba? Sa atin yung itim. Sa Chinese, white. White, oo. Yan. At saka meron pa tayo, kung meron kayong gustong yan, pakisend lang po sa ating Viber, 0919-278-3000. Ipadala po ninyo. Ang dami-daming sa akin madami pa. Mula sa Chinese, ayan. Tapos sa Japanese, meron din ako. Kompleto din ako. Pero sa Chinese, mahaba yung sa Chinese eh. Pero ganun pala pag naipasok na ang kabaong sa nitso o sa lupa, huwag nang lilingon sa libingan dahil susunod daw ang kaluluwa. Yun nga, parang sa procession. Huwag ka nang lilingon kasi pag lumingon ka pa, yan ay parang susunod sa'yo o may susunod. Dito sa Chinese, actually, ayan, nagtatanong yun, ba't sinasisigaw? May katakutan kayo? Bakit nagtatakutan kayo? Katuwa naman. Ayan, wala pa yan next week. Mas magtakutan tayo next week. Ayan, di ba? Ayan pala yung isang to hinahanap ko kanina. Anyway, pag kami namamatay pala sa family, sa Chinese, all statues of deities in the house are covered with red paper. Ala, parang Holy Week sa atin na tinatakpan ng violet. Sa kanila naman, red paper. So as not to be exposed to the body or coffin. Ibig sabihin nun, lahat ng mga santo tinatago o kaya nilalagyan ng pula para hindi nila makita daw yung taong nakahimlay. Tapos mirrors are removed from sight. Yan, kasi pag nakita daw nila yung reflection ng coffin sa mirror, magkakaroon daw ng death ulit. Yan ang sa Chinese. Yan. Tapos a white cloth. Kaya pala meron silang hinahang na white cloth
across the doorway of the house, and a gong is placed on the left. So, if the deceased is male, and in the right naman kung female. So, ibig sabihin nun, pagpasok mo sa pinto, may puti na ano, yung kanilang ano. Before being placed in the coffin, the corpse is cleaned with a damp towel, dusted with talcum powder, and dressed in her best clothes from his own wardrobe. All other clothing of the deceased is burnt and not reused. Ibig sabihin nun, kailangan bago lahat. Yan. Yan ang sa Chinese po. Tapos, hindi rin siya susuotan ng pula. Mm-hmm. Okay? So, kailangan magiging ghost daw kasi. Kung white, black, brown, or blue ang usual na colors preferred. Pero before being placed in the coffin, yung nilalagyan nila na yellow cloth pala. Tapos, in the body with a light blue one, kapag ano pa lang, kapag lalagay pa lang. Tapos kapag for viewing na tinatanggal. Ayun, nakakatuwa kasi mayroong mga iba-iba tayong... Ito. Shout out po listening habang nata-traffic dito sa Commonwealth, sabi ni Isa. Yan. Sabi ni Joseph Anthony, kapag ililibing na ang isang tao, kailangan itawid sa kabaong at ibalik ang bata at lagutin daw ang rosaryo sa leeg ng patay para walang sumunod na mamamatay. Ang sa akin alam ko, bago ilagay, patid na eh. Mm-hmm. Kasi para to avoid niya, alam ko patid or... Pag, sa burol pa lang. Pinuputol na. Lang. Iba naman, totoo, tama siya sabi mo, kapag nabubuksan nila, tapos papatirin nila. Mm-hmm. Nakita ko rin yun. Iba naman, patid na bago pa iyan. Okay. Lina ho, ako po ay naniniwala sa pamahiin na laging papanaog ang paan ng patay sa pinto habang siya ay nakaburol. Para hindi manundo o para walang kasunod. Family. Ano yung laging papanaog ang paa ng patay sa pinto? Nakaharap sa pinto yung paa. Nakaharap yung paa mismo sa pinto. Hindi papasok. Kasi kung papasok, merong susunod. Mm-hmm. Kaya kapag binuburo, laging towards the door or the gate, mm-hmm. Sa bahay, yung paa. Mm-hmm. Oo. Halimbawa, pagpasok mo, ito yung dapat nakaharap dito yung katawan. Sildi Villegas, watching from Aklan. Banyos, pahid, pahiran. Kapabanyos ng lana, magpapahid ng langis sa'yo, o magbanyos ng lotion, magpahid ng lotion. Ibang pamahiin dito sa Aklan. Huwag pupunta sa way kapag may period. O yun, na-discuss na natin. Kung galing sa pag-attend ng libing, huwag muna diretso uwi ng bahay. Magpunta o mag-stopover sa isang lugar bago umuwi ng bahay. Pag sa wake, may nilalagay na isang tabo sa ilalim ng kabaong. Oy, bago to. Para di daw umulan sa araw ng libing. Bago to. Nung namatay po ang tiyahin namin, may nag-advise na maglagay sa kamay ng tiyahin kong putol na rosary. O, yun yung sasabi ko. Kasi nga po, bago ang tiyahin ko, may magkasunod na namatay ng mga kapatid niya. Nag-start sa nanay ko, then 3 months later, may tatlo pa na sumunod, then yung tiyahin namin, doon na naglagay ng broken rosary sa kamay niya. So, I suppose, na-stop na. Huwag daw pupunta sa burol kapag may sakit. O yun nga, yung menstruation. Kasi ang rason, para daw hindi bumaho ang menstruation. Meron akong kaibigan, pumunta siya sa, may sakit siya eh. Oo. Pumunta siya sa burol ni Jeff. Oo. Tapos, nag-seizure. Naloka ako. O, diba? Kasi yung sakit niya, tago. Yung, kumbaga, pumunta siya doon to comfort me kasi kaibigan ko siya. Oo. Pero, pagkalabas niya, ayun na, nag-seizure, diniretso na siya sa hospital. So, oo, di ba? Hindi siguro na kaya talaga yung emotional. Na sabi mong yung grief niyan. Yan. So, tayo po ay pansamantala magpapaalam para sa ilang paalala. Espiritual, mental, at emosyonal na gabay. Makinig at maliwanagan sa Feel Kita. Feel ko. Hugot mo. Hugot is real sa Hugot Feels. Pag-ibig ay isang napakagandang regalo sa ating buhay. Ngunit minsan, nagiging komplikado ito kapag kinakailangan nating pumili sa pagitan ng sarili at ng iba. Napakahalaga na self-love. Hindi ito pagiging selfish,
kundi pagkilala sa ating mga pangangailangan at pagpapahalaga sa ating sarili. At kung tayo ay nauubos at napapagod sa pagmamahal, baka naman kailangan natin ng oras para sa sarili. Hindi ito pagtanggi sa pag-ibig, kung ang pagtanggap na tayo ay may limitasyon. Hindi natin magagawang mahalin ang iba ng buong puso kung hindi natin pipiliin ang ating sarili, at sana tandaan natin na hindi lahat ng pagmamahal ay tama. Ang tamang pagmamahal ay dapat na ibibigay buhay at ligaya, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa ating sarili. At balik na tayo sa Feel Kita, kasama po natin si Au Mayari at pinag-uusapan natin ang pamahiin at ang mga superstitions sa mga kamatayan, mga pagburol at saka sa paglilibing. Ayan yun, tuloy natin doon sa Inchi kasi alam mo napaka-thorough noon sa Chinese. Actually, doon sa Chinese natuto ako kasi talagang it is part of their culture eh. Meron talaga sila na iisa lang na sinusundan, no? Katulad nung sa atin, iba-iba eh, bawat region iba. Sa kanila meron talaga silang parang standard na sinusundan. Yan, katulad nung kanina sinabi ko na ang kanilang ang face is covered with a yellow cloth at tapos yung katawan ay light blue. Yung coffee naman nilalagay yan sa isang stand either in the house, kung sa bahay namatay isang tao sa isang inchik, or courtyard outside the house kung far away from the home. The coffin is placed with the head of facing the inside of the house, resting about a foot from the ground or two stools. So ibig sabihin nito, the coffin is placed with the head of the deceased facing the inside of the house. Baligtad sa kanila. Mm-hmm. Facing the inside of the house. Tayo naman facing the outside. Oo. Sa kanila facing. Yan. Tapos yung comb niya, yung kanyang suklay, binabakli pala or brush, whatever na ginagamit sa ulo, sinisira. Yan. Tapos, one part is placed in the coffin at saka yung isa na iiwan sa pamilya. Aba, maganda yung pamahiin nila, yung tugon sa buhok. Yan. Tapos, hindi sila nagwe-wear ng jewelry or red clothing. Yan, sa ng mga family members. Tapos, hindi daw nagpapagupit ng buhok for 49 days after the date of death. Para silang merong ino-observe na 40 days na hindi nagpapagupit. Parang ritual din na after 49 days, yung paniwala natin 40 days, sa kanila 49, pagtanggal ng buhok, parang pang-shed ng negativity. Yan. Tapos, mauso sa kanila yung, kaya di ba naanuhan mo yung crying ladies? Yes, oo. Bakit nga ba kailangan na may umiiyak? Kasi sa kanila ang pag-iyak, hinila talaga yung nag-hire. Oo. Kasi daw, kailangan daw loud if the deceased has left a large fortune. Wow. O, di ba? Palakasan. Kapag pala konti, yung naiwan sa yung pera, kailangan iyak mo. Ganun lang. Pero kapag malaking-malaki, kailangan itodo mo yung Okay, di iba rin klase, no? The family of the deceased gather around the coffin, positioned according to their order in the family. Special clothing is worn. Children and daughters-in-law wear black, signifying that they grieve the most. Tapos, grandchildren blue and great-grandchildren light blue. Sons-in-law wear brighter colors such as white, at they are considered outsiders. The children and daughters-in-law also wear a hood of sackcloth over their head. Ito pala yung mga ancient. Tapos, eldest son sits at the left shoulder of his parent and the deceased spouse at the right. Ayan, ganyan pala. Tapos yung altar, lagi maraming kandila at saka maraming incense. Joss paper. Yung Joss. Oo. Diba, makikita mo, diba, sindi na sindi. Mga yung pabaon. Tapos, diba, meron sila yung mga, merong ship, may ship pa. Oo. Kasi yun daw yung mga, para meron daw sasakyan at may pang-travel yung yung namatay. Mm-mm. Parang rin naman yan, kung titingnan mo, kung tutuusin, parang practice din ng Egyptians noon. Yes, oo. Diba?
So, di ba yan, halimbawa, this emperor nahukay na napakaraming terracotta na soldiers, pabaon dun sa kanilang king, di ba, na parang may magbabantay sa kanya. Sa Egyptians naman, ganun din, di ba, ang daming pinapabaon din, di ba? Even the wife. Oh, ibinibury alive, di ba, with the deceased king. Oo, di ba, ganun ka. Doon sa kanila, pag namatay yung king mo, naku, sunod ka na talaga, isasama ka. But, so, ganun din sa Chinese. So, kahit na sabihin mo Egyptian ito, at saka hindi naman ito sabihin mong kultura na Asian, parang pareho lang din. Ano? They observe. Ah? Mm-hmm. Kahit na sabihin mong they are miles and miles and thousands of miles away from each other. Yan. Okay. Punta naman tayo sa Japan. Maring Ann Calumarde, dahil ikaw ay nasa Japan, magpadala ka pa ng iyong mga comment. Kasi dito sa Japan, tucking in thumbs in a ceremony, people tuck in their thumbs to protect their parents from death. Natago. Oo, ginagawa daw ng mga Japanese. Halimbawa, pupuntahan mo ay kaibigan ng tatay mo. O kaya meron tinatago yung thumb para hindi daw mag-ano yung... That's very interesting kasi isa yan sa mga defense technique, diba? Oo. Yung itatak mo yung thumb. Para hindi ka sumama. Ma-attack. Hindi ka ma-attack. Tapos... I mean, very interesting na may ganyan din pala sa Sa Japan. Oo. Tapos kapag ang sleeping direction mo, ito naman hindi kamatayan pero sleeping direction, it should always be your head to the north is said to lead a short life. Kapag lagi ang ulo mo nasa north, then short life. Biray mo, pati yun ha, di ba? Yung mga, sa Chinese naman, your head should be in the east, mga ganyan. Tapos, after a Japanese funeral, the mourners perform a cleansing ritual by throwing salt over themselves or scattering it walk sideways. Yun nga, sasabi ko sa'yo, di ba? Yung salt. Part din ng Japanese tradition, yung salt. So, parang gaganon na mo yung sarili mo kasi nga para matanggal mo yung negativity. Yan. Chopsticks. And chopsticks. Hindi dapat nakstuck upright into food. Kasi daw, kapag nakaganyan yon yung parang dead ang inaano mo, yung nakatusok sa pagkain. Yan, isa pa ito. Niniwala ka ba dito? Sama ba ito sa ating yung pagkat ng nails? Bawal daw. At night, kasi bad luck. Yan yung mga ganyan din sa atin. Meron din ganyan sa atin. Even pag sweep sa gabi. Di ba yun yung bawal? Tapos writing names on red ink. Hindi ka dapat nagra-write ng, halimbawa dun sa siguro dun sa, di ba meron yan yung parang journal o yung attendance sheet. Parang gano'n. Patawag dun yung guest book. Susulat mo in red, bawal daw yun. Yan. Anyway. Ito, meron pa siya. No passing, sa Japan daw to, no passing food chopstick, no passing food chopstick to chopstick dahil ritual ng passing, no passing of food chopstick to chopstick. Ibig sabihin to, pag may chopstick ako, hindi ko ibibigay sa iyo sa chopstick mo. Dahil ritual ng passing ng bone ng patay to place sa urn. Dahil ritual, hindi ko maintindihan yung dahil ritual ng passing ng bone ng patay to place sa urn. Okay. Meron ba bone sa urn? Parang, teka muna, mali yata, hindi maintindihan. Okay, so, meron ka pang ibang baka kayo merong alam. Ito, sabihan, ibasahin muna natin. Ang banyos po sa Tagalog ay sponge bath. Tama nga. Sa Ilocos po from the cemetery, lahat ng tao na nakikipaglibing will proceed to the beach for a cleansing ritual. Lahat maliligo, especially the relatives of the dead person. Yan, ganyan din sa Antique, ganyan din sa Bisaya, Noranda Caberto, Marvin Reabat. Attendance check po from North Caloocan, listening to you every Saturday. Naalala ko nung namatay lolo ko, bago ibaba yung casket sa hukay, lahat ng bata kasama ako ay itinawid sa ibabaw ng ataol. Hindi ko po naintindihan nun, pero sabi niya para daw hindi kami bisitahin. Saka sa araw ng libing, bawal po na may maiwan sa bahay, hindi dapat isara ang bahay. Kaya ang ginawa ay binilin sa kapitbahay yung bahay ng lolo ko habang inililibing siya. Tama, ganun naman yung inaano natin. Okay, meron ka pa ibang mga superstition bago tayo pupunta sa omen. Yan. Alam mo yung omen, intriga talaga ako sa omen na yan. Okay, so baka meron pa kayong ipapahabol ng mga superstition. Ipahabol nyo na po sa ating ano yan, pag daw ilalabas yung kabaong
Bawal, mabunggo. Oo, yun nga pa kasi bad luck ng pagka nabunggo. Yan. At saka, ano pang ibang ano, meron pang iba eh, actually eh. Kapag nilalabas din ang kabaong, may babasagin. Oo, na mention na kanina yon. Palayok at saka ano. Saka oo. Meron siyang ano eh, kung sino yung hahawak ng ano. Ah, meron oo, din ganun. Sa amin may ganun eh, na dapat merong may order siya, hindi ko lang alam eh, na merong kamag-anak, merong stranger, may ganun eh. Ah, so merong may ano siya, tas puro lalaki. Usually. Oo, wala namang babae. So, ibig sabihin nun, hindi basta kung sino lang ang may gusto. Meron talaga isang representative ata. Mm-hmm. Yun yata ang pag-ano nila eh. Bawat pamilya may representative sa magbubuhat. Mm-hmm. Oo. Pero usually kasi, minsan, di ba yung sa mga funeral homes ang nagbubuhat, kung ano na eh. Yung mga ano oo, na. Oo, pero hindi eh. Nasusunod pa rin yung ritual mm-hmm. na isa sa anak, isa sa pinsan, isa sa kapatid, isa sa ganito. O, bawat family yata, meron yata ang isa. Oo, yun oo. Alam ko. May ano. Ako din, alam ko, represented ang families, whether pinsan, o sabi mo, pamangkin, yan, represented very well. Pero, anyway, meron din nga sa antike, kapag may nakita din kayong itim na butterfly, yan. Mm. Now, ibig sabihin nun, siya ay yung namamasyal na. Yan. Nakaluluwa. Oo. Ano yan, kapag may nasalubong sa libing sa kalsada? Maghahagis ng ba? Oo, tapos na siya. Oo, yan, oo. Yan, yung ano, yung... Ang iba, alam mo, iba-iba ibig sabihin. Sa totoo lang po yung iba, kaya daw siya naghahagis para manalo sila sa loto. Totoo, yun narinig ko. Sabi ko, mali naman ang intindi nyo, hindi naman ganun. Anyway, let's go to omens naman. Yan, magandang pag-uusapan ng omens. Yung mga signs and omens of ano... marami yan eh, no? So yung mga ano pangitain ng ito yung mga bago yung alam mamatay. So sa akin masabi ko yung kay Jeff, may nagkaroon ng pangitain eh. Ano yun? In the middle of the night, may voice talaga na nagsabi sa akin na 7 years na lang daw siya. Sabi niya, 7 years na lang si Jeff, ha? Yun ang sabi sa akin. So gising akong ganyan. Wala. Ano yun? Tapos dumating siya, galing siya sa work. Sabi ko, oh, punta na tayong ospital. 7 years ka na lang, yung pala 7th day. It was the 7th day when he passed away. So parang sabi sa akin, years. Hindi sinabi sa akin yung day. So inisip ko na lang, baka, ba't ako nililang ng spirit na to? Baka kasi, di ba, para hindi ako manghimasok or whatever. Pero yun yung eksaktong words na ano, yun yung pangitain sa akin. Oo. So, ang sabi pa niya sa akin, ito yung pangitain. Sabi ko, punta na tayo ng hospital tomorrow. Pwede, ano ka na, kasi 7 years ka na lang daw, kailangan, tingnan natin anong problema mo. At sabi niya, huwag ka mag-alala, sa Monday nasa hospital ako. Sabi niya, ganun. Sa Monday nga kami nasa hospital. Uh-huh. Kasi that was, dumating siya ng Saturday night, and then ano, yun, yung Monday morning, nandun na kami sa hospital. So yun yung parang, for me, pangitain siya, no? Na parang, kasi hindi talaga siya napunta ng ospital, hindi siya nagpapadoktor. Mm. So sabi niya, huwag ka mag-alala, sa Monday na sa ospital ako. Yun ang sabi niya. Okay. Backtrack tayo ng konti, yung nasa isip ko, yung lolo ko naman nung mamatay. Kasi dyan sa superstitions natin, ang kasabihan, huwag kang babalik sa bahay muna, di ba? Ikaw, hindi ka bumalik. Or dapat walang tao sa bahay habang nililibing, di ba? Or something. So, parang ganun na rin. So, inilibing na yung lolo ko. So, tanghali inilibing. So, ano. Nung hapon, alam ko, tandang-tanda ako to eh. Kami ng kapatid ko, naglaro kami. Kasi wala dun si lola. Siguro nandun pa sa main house. No? Pero dun sa house sila, wala dun yung lola ko. Yung lolo ko, di pinain na inilibing. Alam mo, naglaro kami dun sa parang maliit na sala nila. Maya-maya talaga, may nahulog. Sa gitna namin, naglalaro kami. Tapos bigla sa gitna namin, may lumagabag. Alam mo ko ano yun? Ibon? Hindi. Yung lolo ko, mahilig uminom ng syoktong. Di ba, syoktong sinaunang inumin. Siyempre, alam mo naman, edad ko. Pag hulog nila, alam mo ko ano, takip ng syoktong.
Sana, oh. Oh, ano, makita namin, nagtakbuhan kami kasi saan manggagaling. So, iniisip namin, baka nahulog lang. Pero, shock tong. At saka, bakit tansan lang? O, di ba, parang ano yan eh. Iniinom nila, parang ano yan, yung gin yan eh. Ito, eh, shock tong talaga. Pag ganun doon, tinignan pa namin, shock tong talaga. Sabi ko, ayan yan si Lolo. Takbo kami. Natakot talaga. Bata pa po ako nun. Patatakutin pa po ako nun. So, nakita ko, tumakbo kami. Pagkatapos, yung amoy ng tabako. So, after yung shock tong, bigla yung dapya, yung simoy ng hangin gumanyan. Amoy, ano, eh, yung bahay nila, nakadetach, meron long hallway, nakadetach siya sa main house. Pero nandi dito, walang kapitbahay yun. Hindi mo malaman kung saan magagaling yung amoy ng tabako. Takbuhan talaga kami. Ako na nahulog nga ako sa hagdanan. Tumambling. Tumbling po talaga ako. Sa liit kong to, bilis-bilis, pero tumambling po talaga ako sa hagdanan. Mabuti hindi tumama yung mukha ko. Naalala ko, hindi ko makalimutan yung takot ko, yung ramdam kong takot, na tumakbo ako noon kasi sabi ko, ay talaga siya, feel na feel ko siya yung ano. Sabi ko, baka mami, sabi, ang iingay ng mga batang to, bagsakan ko nga ng shock to. Ikaw, nagkaroon ka ba ng ganong mga experiences? Marami, pero hindi usually sa departed spirit, mga elementals. Ah, yung mapaglaro. Mapaglaro. Kasi sa Dumaguete, may bahay din kaming pinagstayan doon na nasa likod, forest. So, yung doon sa ano na yon, mahilig ako talaga sa mga halaman. So, mahilig ako mapag-isa. Pumunta ako sa likod ng forest mag-isa. Tapos, ano nga, parang may mga narinig ako maliliit na boses na fina-follow ko. Sabi ko, ano kaya yon yung fina-follow na yon? And then, nawalan na ako ng malay. Pagising ko, nasa sala na ako. Tapos ano, pinaglaruan ka. Tapos nilalagnat na yung mga ganun. Oh, nilalagnat na ako. Tapos yung ano doon is nagpakita, napakalaking mariposa. Ay. Sa kaganda doon, naman. Oo, ang laki-laki niya. So kung saan ako naka sa couch, doon sa pinto, may pinto, andun yung mariposa. Ganda naman. Tapos dumating yung nanay tatay ko, doon lang ako nagising. Kasi uy, may butterfly, ang laki-laki. So paulit-ulit ko inire-replay yun eh sa isip ko. Sabi ko, parang ano, yung mariposa is maaring siya yung nagdala sa akin pabalik. Kasi wala talaga akong memory from the time na nandun ako hanggang sa napunta ako sa couch. And then nilalagnat pa ako. Ganon. Okay. One of the omens that you can, ito talaga nangyayari. Yung isa sa mga omen, yung pagtingin mo sa isang tao para madilim yung mukha. Oo. Di ba? May talagang may masamang mangyayari actually. Kung hindi sickness, death din talaga. Halimbawa, pagka meron po kayo nakikita, tapos nakita niyo yung isang tao, parang ang dilim-dilim, yan yung sabi sa lola ko na may nakakitang kapitbahay namin. Pagtingin sa kanya, parang walang ulo. Oo, nagdidilig daw ng halaman, walang ulo. Yan. Ayan. Ano daw ang dapat kapag nakikita ng ganon na walang ulo? Alam mo actually, hindi mo pwedeng sabihin, uy, wala kang ulo, mamamatay ka na. Mm-hmm. Diba? So, very discreetly, pwede mong pag-ingatin yung tao. Yes. Kasi hindi ka pwedeng magsasabi ng ano eh, dapat daw batukan or sakluban ng tela. Hindi. Walang, sa ulo. Wala eh. Walang ganun eh. Ang black aura kasi yun, di ba? Black aura yun eh. Yung, oo. Merong iba. Ito, ginagawa na iba pang counter daw, ha? Kasi ito nalaman ko. Kapag nakita nila na ano, ang ginagawa niya, niyayakap niya yung tao. Tapos sabay, hindi bulong, pero it's more of walang mangyayari sa'yo. Parang yayakapin mo, tapos parang hindi na ma-utter mo sa kanya na walang mangyayari sa'yo. Para in your mind, sinasabi mo, walang mangyayari sa taong to. Arbor ko to. Parang ganun, ina-arbor mo from death daw. No? Walang masama po. Para, ano, pero huwag niyo sasabihin na talaga na, oh, meron ako nakita. Can you warn? Ikaw, can you warn a person if there's something that you feel, like you, as someone who's very gifted also, as a psychic also, can you warn people when you... Depende. Diba? Ina-ask ko muna, ano ba yung role ko dito? Kasi sometimes it's their destiny eh. At ayoko makialam sa grand design.
No? But pwede kang magbigay ng payo in terms of, pati kamusta ka, napanigin ka ba sa doktor, ganyan, or mag-ingat ka. But you can't, for me, hindi ko, kapag, you can't play God. I can't say, unless talagang dun sa ano moment na yon, tinatanong ko talaga palagi, ano bang, may ano pa bang to sabihin sa akin, wala na, go-go na yan. So I keep quiet. Pero pag ano, pag sinabi sa akin na, sige, ano, may chance ka pa, may role ka dyan. So, gagawin ko talaga yon. So, maraming beses na yun na marami akong mga na, ano, like recently, meron kaming, ano, diba, nanghingi ng tulong sa amin yung isang kasama namin about isang colleague namin sa grupo. Ano na, tinabi sa akin na, hindi, go na yan Kailangan mo nang i-let, ano. Kailan let go? Oo. So, hindi na ako nagsalita after. Okay. Pag-pause muna tayo sa isang break. Feel mo? Feel ko. Feel kita. Kasama si Stargazer. Listening to your heartbeat. Whispering to your soul. Feel kita. Ay, ang dami namin pinag-uusapan tungkol sa mga omen na yan. Okay, so tayo yung pinag-uusapan natin, ang omens and superstition dito po sa Feel Kita. Kasama natin si Au Mayari. Ito, merong padala si Aida Mojica. Sabi niya, good evening Star, dito sa Amadeo, pag may patay na hindi pwedeng mag-ulam o magluto ng mga gulay na gumagapang gaya ng sayote, sitaw, patatas at manok kasi nakakaykay. Pero iba na ngayon, nagpapakater na lang may pera ang namatay. From Dennis, Ma'am Star, sa mga katutubong ay tapo, pamahiin nila na pagkatapos ilibing ang bangkay, kailangan tumawid o dumaan sa apoy ang mga nakikiramay o sumama sa libing upang malinang o cleanse ang katawan ng mga nakikiramay at walang sumunod. Okay din to, no? Arlene Go, hello ma'am. Share ko lang po 2 cents ko regarding Chinese funeral. Yun pong mga paper airplane, car, house, pabaon po sa dead yun para buhay mayaman sila sa afterlife. Kasi pag poor siya, baka bumalik spirit niya to haunt his family. Yun pong paper money na may para ilagay yun sa spirits para hindi ka bigyan ng kamalasan. Yun pala yun. Okay. Ma'am Star, pwede po malaman ano pong meaning pag ikaw yung pinaka-last na pinatawag o request na makita nung namatay na. Pati kasi dati yung isang distant relative bago siya namatay, kinamusta daw ako. What does this mean? Thank you po. Siya ang kinamusta. Last, siyang kinamusta. It depends, no? It depends, oo. Hindi natin malalaman hanggat makausap natin kung bakit siya pinatawag. Hindi, wala na daw yun eh. Oo. So, ibig sabihin nito, kapag ikaw yung sumagi sa isip, baka meron siyang issues with you. Kasi ako meron talaga akong siguro alam to ng aking kaibigan si Len. A few weeks before she died, she called me up and said sorry. Umiiyak siyang mahagulgol. Pasensya na raw sa lahat ng nagawa niya sa akin, ganyan. Alam mo, sinabi ko sa kanya, huwag kang ganyan. Sabi niya, nasa hospital siya at that time. Sabi ko, sige, kaya mo yan. Huwag kang mag-ano. Hindi, sabi niya sa akin, hindi, kailangan kitang masabihan na, sorry, patawarin mo ako. Yung term niya. Patawarin mo ako sa naging nangyari. Sabi ko, ano ba yun? Kasi sa akin wala eh. Tapos sabi niya, yun nga, ni-recall niya. Sabi ko, alam mo, huwag mo na intindihin yun kasi ako yung taong hindi ako, hinayaan lang kita. Tapos sabi, iyak siya na iyak. I wanted to visit her sa hospital but something was stopping me. Lagi pag pinaplano ko, hindi matutuloy yung pagbunta. So, wherever she is naman, I think it was, pagka ganun kasi, last wish, yun yung may grudge. Yung parang, out of guilt. Out of guilt, o kaya may grudge sa'yo. Sa totoo lang, gusto niyang makita ka for the last time kung halimbawa nagkaroon ng grudge sa'yo. Yun. So, dun sa tanong niya, maaring ganun yun. Baka naisip ka niya o meron siyang hindi nagustuhan sa'yo. Okay. Pwede rin, kung kamag-anak ha, oo. Yung di pa meron tayong, yung sinasalinan,
lalo na dun sa mga merong kakayahan, spiritual gifts, ganyan. Minsan, may ganun ako nakikita na tinatawag kasi may sinasalit sa'yo. Or last na ibibigay. Yan yung last breath niya. Uh-oh. Kailangan nandun yung tao yun. Oo. Actually, isa sa mga ano yan, sa paranormal, na nangyari sa akin yun eh. Hindi naman ako pinatawag, pero ako lang yung naka-witness nung may tumalsik na bato. Pag hawak ko, hinawakan ko yung batong puti. Pag ano ko, nawala sa kamay ko. Hindi, hawak-hawak ko. Alam ko, hawak-hawak ko. Pero, tumalsik? Hindi ko alam. May kukwento ko to Ate Star, no? Tungkol kay ating friend, si Mama Dawn. Nung time na nasa wake kami, at nandun din yung mga spirit questors, meron siyang binibigay sa akin. Hindi ko maintindihan. Tapos sabi ng mga kasama ko, may binibigay sa yung ano, may sinasalin sa yung karunungan. Kasi si Mama Dawn, known siya sa amin na mahilig sa herbs, sa plants. Sabi ko, ba't naman niya ako sasalina noon? Wala naman akong ka-interest mag-gardening. Sabi ko gano'n, or mag-ano. Years later, hindi ko naman alam mapupunta ako sa mga herbal, di ba? Na ano, na sa plants and everything. So parang yun yung sumagi sa isip ko, yun pala yun. Meron siyang inano. Okay. Sinali. Kapag na-hatching sa burol, kailangan daw kurutin. Ayun, isa pa yun. Kailangan kurutin para daw hindi dalawin. Yan. Kapag may nanaginip na nabunutan ng ngipin, meron daw masama. Alam mo, yan nga, yung tungkol sa ngipin at sa omen, no? Pero, does it always happen? Or is it psychological? It's because of your vanity issues? Pwede kasi yung death na, yung ngipin kasi is related to our ego or ego, personality, diba? Vanity. So, pag natanggal siya, parang it's also being losing face, diba? Pero yung ginagawa natin pang kontra dyan sa mga pamahiin is yung kinakagat sa wood. Kahoy. Sa living wood, hindi yung dead wood daw eh. Kaya ganun. Oo. Ako naman, minsan kinakagat ko yung ano. para chair. Yung chair. Living wood daw dapat. Ay, paano naman, minsan mahirap na umanap na living. Kakagat ka daw sa ano, Jerson, no, sa puno. Kakagatin mong ganun. Parang ang hirap yata. Yun yung actually pangontra, ikagat mo sa kahoy. Kahoy, oo. So, kung ano may madalas na nandiyan, kahoy na lang kagatin mo, para sure. Pero wala naman masama kasi na gawin eh. Wala naman, wala naman makakita kundi ikaw lang. Oo, di ba? Takpan daw ng tela ang mga salamin, baka magpakita ang patay. Oo, totoo yan. Actually, matik na yan eh. Kailangan na, minsan doon talaga sila nagpapakita doon yung kanilang, ano, minsan nakikita mo sa likod mo. Ako tinatakpan ko ang salamin pag nasa ibang lugar ako. For example, hotel. Yes. Tinatakpan ko talaga siya. Lagi ginagawa yan. Kasi na, ano eh. Doon talaga, totoo. Alam mo, ilang beses na yan. At saka alam mo, pagka nasa hotel ka, kapag halimbawa, mararamdaman mo, may bubunggo ng kama mo, parang yumayanig, akala ko ma-earthquake, ginigising ako. Oo, meron pa yung uupo sa'yo na biglang lulundoy upo. Yung, yung alam mo, actually, kama. Yung, hindi ko nga, sabi ko, bantay ko siguro. Halimbawa, makakatulog ako pagkatapos may flight ako, talagang ano, yayanig yung ano ko, parang ginigising ako, gising na. Oo, talagang ganun, ginigising ako. Kaya lang, minsan hindi mo maiwasan ko sa mga lugar na hindi nyo masyadong kabisado, talagang kailangan mag-iingat-ingat ka sa ano. Narinasan mo yon, yung lumundo ang kama. Saan? Sa panaginip, oo. Pero sa bahay, nasa bahay ka. Ayun. Parang ramdam mo na totoo, same na same ang pwesto ko noong nagising ako. Oh, it means meron yun. Kasi kung either pagising ka o patulog ka, pagising ka, andun yung alpha level of consciousness. Doon mararamdaman kung talagang meron. Sa panaginip ko kasi si tatay ko, niyakap ako. Yun, ng tatay ko. Na, talaga nag-visit yun. Pagka ganun, yan. Tapos same na same ang ano mo, ang position. Ano yun? Nag-visit yun. Yan, kaya nga, di ba? Ano pa ibang mga omen natin? Halimbawa, paano malalaman ng isang tao? Yung nagbibilin. Isa pa rin ano yan, yung mga maraming bilin-bilin na hindi mo maintindihan. Ano ba itong mga pinagsasabi nito? Bakit ganito? Minsan,
minsan tumatama din na, halimbawa, sasabi niya, ay, last ko na itong ganito. Mm-hmm. Kaya, tapos mabalitaan mo na lang, wala na nga. Mm-hmm. Yung huling yung pagkikita, parang ginawa niya memorable. Mm-hmm. Yan. Ano pa ba, omen? Yung, yan, yung black butterfly na yan. Halimbawa, or brown. Brown, oo. Oh. Ano ba tawag doon? Yung hindi gamu-gamu eh, may tawag doon, moth. Yung brown moth na yan, kapag pumunta, ibig sabihin, no, may bumibisita o merong about to happen. Mm-hmm. Na ano, na kapag makikita ko. Kaya huwag nyo babaliwala. Huwag nyo, huwag kayo magpapatay. Papatay ng ano, lalo na sa Hungry Ghost Month. Ah, oo, din. Sa Ghost Month. Huwag nyo papatayin yung mga butterfly. Kahit nga ipis eh, hindi dapat patay. Huwag daw papatay at baka daw. Kasi yun yung paniwala ng Chinese, mm-hmm. Diba? Anyway, ano pa ibang mga omen natin? Usually kapag ano, may isang magugo, no? Usually yung mga dating namatay, nagpaparamdam din. Ayun. Oo. Kasi pag may mga, ano ko, lola ko, parang nakikita, sinasabi niya, nakita niya na lahat ng kamag-anak niya. Alam mo nang merong something na happening, na sinusundo na siya, ganun. It's an omen already. Hindi pa natin pwede sabihin na bad, no? Mm-mm. But it's an omen na malapit na siya. Mm-mm. Kapag marami na siyang kinakausap, eto pa, pag nagsabi na meron puting sasakyan, eh, isa sa mga omens, pag sabi, oy, may puting kotse na naghihintay dyan sa labas, tapos wala naman, may sundo na yun. Mm-hmm. Kasi ibig sabihin nun, yan na yung kanyang sasakyan para umalis. Yan, o puting bus, o puting kotse, may puting tricycle, may puting ganito, motor, yan. So, anything na sasabihin niya na meron ng nakikita. Ano pa, pagka nasa deathbed, ano ba yung mga na, madami pag nasa deathbed, bukod dun sa nakita ko yung lola ganito mo. Mm-hmm, mm-hmm. Oo, ano sabi? Ano, sumama na daw ako or magbalot na ako ng damit ko, ngayon. So, kailangan, pagka ganun, inuumpisahan nyo na. Mm-hmm. Yan. Naamoy ako ngayon. Naamoy mo rin. Naamoy ako, ano, yun. Kasi pinag-uusapan natin sila eh. Kaya they come when you talk. Uh-oh. It may not be someone you don't know. Mm-hmm. Makasidoon ito. Naamoy eh. Okay. Amoy ko nga. Amoy mo nga, no? Oo. Kasi talaga naman, time out muna. Oo. Gusto niya sumama. Gusto sumali sa lang ano, eh. Discussion. O pero sa totoo lang, ano ba yung mga, kahit kay Donnie, ano yung mga final ano niya? Actually, ang mga final ano niyan, Rene, si Rene Herrera nakikinig. Rene, sa'yo ba may final ano? Ako, during nung nasa hospital siya, hindi pa siya nun papano, nasa hospital pa lang, in and out sa hospital na nun. Lagi niya sinasabi sa akin na ano ha, yung promise natin sa isa't isa. Mm. Nung kami 18 years old pa lang. Yung promise natin sa isa't isa. Sabi ko, anong promise yun? Dead ma ako. Tapos sabi niya, na i-cross over mo ako. Sabi mo, hindi. Matigas kasi ulo mo, magpagamot ka lang. Yan, lagi ko sasabi. Siyempre, you have to negate it. Eh. Mm. Tapos sabi niya, hindi. Sabi ko, paano naman ako? Pag ako magko-crossover, sino naman magko-crossover sa akin? Ang sagot niya, ako. Okay. Siya pa rin daw. Sabi ko, paano mo ko i-crossover na nandiyan? Igaguide kita. Sabi niya, sige. Kasi sabi ko sa loob-loob ko, ang daya mo, nauna ka eh, walang magko-crossover sa akin. O, ganun. Naalala ko yun yung usapan namin. Kasama ko pa nun yung anak ko eh. Nag-visit ako sa kanya. Nag-joke lang kami. Mm-hmm. Sabi ko, mukha yatang ano na to ah. Mm-hmm. Yung joke niya, medyo seryoso na. Pero okay pa yung pangangatawan niya nun. Bigla na lang siya, nakomatose. Diba? Sa akin, dalawang dreams na pinadala niya eh. Yung una, yung nag-show siya ng bongga. Tapos sabi niya sa akin, this is my last show. Uh-huh. Pero bongga yun, yung pinakita niya na nandun sa stage. Kumakanta siya. Uh-huh. Tapos yung second dream, which is during nap time to, ito yung time na yung mga spirit questers nagbibrigade, no? To help, to send energy to her. Nap yun eh, nagising ako, half awake, half asleep. Nakita ko siya na nasa window, nakatingin siya sa sun. Tapos sabi ko, oh, Ate Donnie, ba't nandito ka? Sabi kong ganun. Mm-mm. Tapos sabi niya, pagod na ako, May. I wanna go. Sabi niya ganun. In English. I'm tired. Mm-mm. I wanna go. Sabi niya ganun.
Sabi ko, wag muna. Sabi ko, ano, wag muna. Sabi ko ganun. Sabi niya, oh, basta, I'm, ano, she's going na daw. Pero hindi ko na sinabi sa, sinabi ko sa konting people lang. Kasi ayokong mag, ano. Yun nga, that, ano, time, yun na pala yung, going na pala siya. So, nagpakita talaga siya sa akin during dreams na. O, sabi ni Rene Herrera, feel daw niya si Donyo nagparamdam sa inyo ni feel ano. Feel ko din. Oo. Sabi ko, yun pala unang pumasok sa isip ko siya eh. Anyway, kasi pinag-usapan nga natin. Pero actually, nung kabataan namin, yan, kasi sa totoo lang nung kabataan namin, takot siya eh, about the paranormal eh. Mm-hmm. Kaya hindi siya masyado nagde-delve into that. Kaya ako yung nag-Father Boo. Takot siya pag pinag-uusapan. Tapos, ang alam ko, one time, may kinuwento siya sa akin na alam niyang papanaw na ang mother niya. Na meron siyang naramdaman during ng flight niya na sabi niya parang kaiba nga. So, yun yung mga naalala ko. Kapag meron kayong nararamdaman kasi na parang kakaiba and it merong dala sa inyong kaba, you pay attention to it. Mm-hmm. O kaya yung nagsasabi sa iyo na bilhan mo ng ganito o kaya gawin mo ito para sa kanya, you pay attention kasi these are the omens eh. Oo, kasi yung spirit team natin, di ba, meron naman tayo mga guides at saka ancestors na tumutulong sa atin. They're talking to us all the time. Yeah. Kaso, tayo yung medyo hindi natin sila napapakinggan or naglalagay tayo ng doubt na siguro katang isip ko lang yan. Pero kaya siya laging na yung omen na lalagay sa negative. Kasi it's always, most often, nagiging warning. Nagiging warning siya sa atin. For example, yung nababasag na ano, na salamin, nababasag na mga beads, ng bracelet, di ba? Parang kinukuha yung attention natin para dun sa, ano, para dun sa mensahe nila. Which reminds me, just last night, I had the dream of my grandmother. Yun. So, yung grandmother ko matagal na yun, ano. Pero, tuwing napapanaginipak ko siya, meron talagang sinasabi. This time, ako, ang analysis ko kasi, yung old house namin sa doon, no, yung saan kami pinanganak lahat. This time, it's different. So, may part na house na ayos na parang may sinasabi ako na kailangan doon na lang magstay kasi ganito, ganyan. Pagtingin ko sa roof niya, wala nang roof. Tanggal na yung roof. Tapos, nakita ko yung lola ko, sad na sad. Kasi, I usually see her kapag ano, nandun sa loob ng bahay, mayroong sinasabi. Kanya. Pero this time, she was not saying anything. She was quiet. Nakahiga lang siya. Para siyang sad na sad. Pagtingin ko, ay, wala nang bubong. Bakit ganun? Bakit sa dream ko nagka-crumble na yung dating bahay? Mm-hmm. Kasi yung dating bahay, parang refuge ko yun eh. Na pag na-dream ko, pagka ako yung masama ang pakiramdam o sabi yung hindi masama po na may sakit pagka meron akong dinadamdam, napapaniginipa ko, refuge ko lagi yung old house. Mm-hmm. Pero this time, the old house does not have a bubong anymore. So, parang sad na sad siya na walang bubong. Ah, sagot ko pa, edi palagyan natin ng bubong. Tapos naalala ko, di ba naipatay yun na kayo? Sabi ko pang ganyan. Tapos sabi ko, bakit wala na tayong bubong? Yan. So, parang siguro detachment. Nagdi-detach na ako na hindi na ako masyadong nag-ano. Kaya iniisip ko kung anong ibig sabihin eh. Kasi may mga anong ibig niyang sabihin. Yan. So, makikita ko. Parang nakita ko lang siya na hindi lang siya kumikibo, tahimik siya. Tapos nitingnan niya yung roof. Yun. So, maliwanag sa dream ko yun. Yan. So, parang sa, may movie na ganun, di ba? Yung anime movie, yung nag-crumble yung ancestral house. Oo, ay, hindi ko alam siya. Connected siya sa grandmother din. Parang ganun. Hinto ko yung ano, yung title nun. Pero, ano siya? Patok sa mga children. Oo. Okay, ano pa ibang mga omens? Actually, we were saying nga kanina, the Book of Revelations, there's a lot of omens. Yes, oo. Oo. Yun yung sinasabi nila, di ba, yung ang daming nagpapakita sa YouTube ng mga trumpet, sounding, sa sky, ganyan. Eh, pero meron scientific explanation kasi doon. Oo, meron nga. Tapos yung mga plagues, famine, ganyan. Mm-mm. At yung mga, yung sea turning red, yung bodies of water turning red, nagyayari uli ngayon. The drying of the Euphrates River is part of the ano.
Dati sa China. Revolution. Sa China, merong pagpula ng river nila. Mm-hmm. So, yung Euphrates River, pag nag-dry daw yon, yun na daw yung omen, signs of the times, kasama daw siya na marami eh. Sa Revelations eh. Kaya nga itong mga usapin na ito, yung mga omen, superstitions and everything, hindi po yan masama. Mm-hmm. Actually, you look at buong book of Revelations is full of omens. Yeah. Yung mga things to come. Mm-hmm. No? So, kaya hindi nyo po sasabihin na, ay, masama, tabaho ng demonyo yan or whatever. It's written. No? Halimbawa, yung the four horsemen. Oo. Di ba yung fourth is the war? Yeah, oo. Which is happening already. Well, it's about to happen, no? Pero hanggat maari nga, di ba, na hindi natin pinapatuloy. Mm-hmm. Kaya nga minsan, ang sasabi nga nila, minsan dapat hindi tayo mainit ang ulo. Mm-hmm. No? Otherwise, di ba, the last horseman will come, di ba? Mm-hmm. So, sana yung mga mainit ang ulo, hindi yung gera agad. No? Mm-hmm. Kasi nga, wala, talo, parang ganyan. So, hindi man pwedeng sabihin, iba kasi na walang paninindigan. Pero sa akin kasi, mag-isip muna ng bawat ano. Kasi otherwise, those omen will come to a reality. Mm-hmm. Diba? Kasi tayo yung conduit, diba? Tayo sa ating dadaan eh. Yes, oo. Walang iba. ang isa pang omen, kapag may nabasag, naalala mo yung sabi ko sa'yo, minsan, nakataranas ba kayo ng yung baso bigla na lang nag-explode sa harapan nyo? Or hawak-hawak nyo bigla may explode? Mm-hmm. Well, sinasabi na scientifically, meron sinasabi kasi na heat and cold. Pero yung for no reason that it exploded in front of you. Hindi mo naman kinargahan ng malamig. Hindi mo kinargahan ng mainit. Mm-hmm. Basta lang nag-explode. Well, lagi na sasabihin may scientific explanation. But itself is an omen. Yes, it's true. Nangyari sa akin yan, sa crystal singing bowl ko. Oh, sa likod, sayang. Nasa likod ko siya. Oh. Nagulat ako, bak, gumanon siya. Sayang. So, yung ano, mahal nga eh. Bakit sa lahat ng ano, yung pa yung nabasa. Tapos sabi sa akin nung kasama ko, Mia, grabe naman yung tumira sa'yo. Sinaluka, parang ganon. Salo daw yun when it's a because mirror. It's a crystal eh. Oo. Oo. Pero actually, yung pagbasag na yon, ito tandaan nyo po ha, you watch very closely. Pag may nabasagan, ako ang ginagawa kong counter dyan, magbabasag ako ulit. Yun talaga isasadya ko dito ka pumunta. Mm-hmm. So, halimbawa, nabasag, maghanap ka ng lumang baso, tapos sasabihin mo kung ano man yung malas, dito ka pumunta, siguraduhin mo na nag-end na. So, basagin mo sa labas. Mm-hmm. Oo, sa labas ng bahay, sabihin mo dito ka pumunta. Yun yun. Para iaano mo na, kung ano man yung inabsorb niyan, dito, itapon mo sa labas. Kaya sa labas ng bahay, doon ka magbato. Yan. Mm-hmm. So, isa sa mga ano yun. Anyway, babalik tayo sa usaping omens. Mag-ano muna tayo na ilang paalaala. Don't be afraid. Open up. Talk to us. Talk to us. Feel kita. At balik na tayo sa Feel Kita. Kasama natin si Au Mayari. Yan. Naku, masarap na usapin. No? Malapit na ang Halloween. Yes. No? At saka, syempre, mauuna tayo. Bago ang Halloween, mauuna tayo. At marami tayong i-explain na sabi mo mga experiences na kasama ang Spirit Quest. At saka personal experiences ninyo. Pagdating sa mga spirits next week, kasama natin si Sasha Jose. Yes. Yan, isang Spirit Quester din. Yan. Ang Spirit Quester po, hindi po yan bansag sa isang tao na nakakakita ng spirits. Ang Spirit Quester ay grupo po, no? Na inumpisan po ni Tony Perez. Yan po ay kanyang grupo. Kaya huwag niyo po akong tatawagin Spirit Questor dahil hindi po ako miyembro nila. Okay. So, ako ay solitary questor. Di ba, no? Walang grupo. Ayan. So, pero ang nag-train ko sa akin si Father Boo, which doon din nag-train, nakakuha ng si Tony Perez. Oo. Pero during that time, kami ang magka-level ni Tony Perez eh. Mm-hmm. Ng ano, pero mas hinands-on ako ni Father Boo kasi konti lang naman tanda ni Tony Perez sa akin sa Ateneo. Pero ano, hinands-on talaga ako ni Father Boo na talagang di ko maintindihan ko ano yung pinututuro sa akin. Ay, kung ba't paulit-ulit na lang, paulit-ulit? Yung pala may reason. Yan. Mm-hmm. So,
Tungkol sa omens and ano, meron ka pa bang alam na na dapat nilang malaman kapag meron silang ano na nagbabadya ng hindi maganda? Yung may sinasabi silang yung tungkol sa black cat, 'di ba? Yun yung most popular, 'di ba? Oo. Which is marami naman kasing black cat. Pero kung may sakit ka, medyo ano, kung tingnan mo 'yon. Oo, tingnan mo din 'yon. Kapag may madalas na black cat na umaaligid, tapos nandun ka sa medyo critical yung sitwasyon. And actually alam niyo, isa pa titingnan niyo, which Kevan Resurrection. Yung presence ng insects sa loob ng kwarto, na halimbawa na sa critical condition ka, yung mga hindi normal na ano, it's a bad omen. Na merong gumagawa sa iyo. Okay? So mag-iingat din kayo sa ganon, titingnan niyo kung merong mga insekto na hindi maganda yung itsura, napakakaiba. Oo. Yan yung tatawag nila, yung mga, hindi naman barang, pero alam mo na may pinapadala. Oo. Para, nasabihin mo, para lalo kong magkasakit. Yan. So, actually, sa totoo lang, ito, naniniwala kami, meron talaga inuutusan mga spirits o kaya mga ibang mga hayop para mag-spy on you. Mm-mm. Oh, yan. Ikaw, sa akin palagi, yan? Langaw, yung may mag-spy. Bangaw. Hindi lang, yung malalaki, no? Hindi lang maliit. Tapos, alam, naka-aircon naman ako, saan ang gagaling tong langaw na to? Minsan, sobrang laki, no? Oo, tapos, pupunta talaga siya dun sa spot, dun lang siya, nakikinig, ganyan. Alam mong hindi normal, eh, no? Alam mo, hindi normal. Oo, yung hindi siya kumikilos ng oras. Mm-hmm. Hindi lang sabihin mong 10 minutes, matagal na doon. Mm-hmm. Oo, may tawag sila doon eh, yung mga espiya nila. Espiya, ng mga... Lalo na yung mga black practitioners. Oo. Nagpapadala po yan ng mga pinyong, hindi lang langaw eh. Meron isang klase na parang crawling insect pa rin. Hindi ko ma-describe, pero maraming paa. Pero yan yung, akala mo yung parang mabahong insect, yung parang tulis-tulis. Yan, isa pa rin yan na makikita mo lang sa probinsya. Yung parang rhino, ganun? Parang ganun. Oo. Yung parang maraming tulis na isa yan sa mga hindi mo ma-explain saan galing. Na hindi naman galing sa Kahuyan. Wala namang Kahuyan. Nasa Metro Manila tayo. Ayan, halimbawa, makaka-experience kayo ng ganyan. Tumawag na kayo ng somebody na kakaintindi. Mm-hmm. Lalo na kung merong may sakit. Yan. Yan. Ano sabi niya? Dahil may mga spirito daw sa mga tulay. Mga spirito sa tulay, sabi ni Ann Calumarde, bumubusina daw siya sa tulay dahil daw sa mga spirito. Bubusina siya. Oo. Actually, meron ganyan na sa probinsya. Yung bubusina. Sa sementeryo, di ba? Pagdadakan sa sementeryo. Tsaka yung kasama sa ating binabalak na mystical tour. Oo. Meron doon na isang famous na tree sa gitna. Na kapag dumaan ka, musina ka kasi dating vanishing mansion yun eh. Yun yung marami nababangga? Marami nababangga. O kaya marami nakakakita na may bumababa dyan, pupasok sa isang mansion, wala naman palang mansion doon. O yung pala puno lang. Yung iba noon, bubusina. Minsan narinig ko yan, yung iba na kailangan tayo bumusina kasi may puno dito na may laman eh. Bubusina sila. Ayan. Anyway, ano ba pinagkakaabalahan mo ngayon? Gusto mo sabihin sa kanila yung mga, especially yung mga ESP courses mo? Okay, so invite ko lahat sa Salamangcon. No, it's a meet up for all tarot readers. Meron din po tayong libreng tarot reading ng ating mga estudyante sa Philippine Academy of Intuitive. So, punta kayo sa Shop Soulfully, nandun yung registration, napin nyo lang sa Lamangcon. Ayan. Kakaroon din tayo ng live selling at saka meron kaming promo ngayon sa Christmas sa Shop Soulfully. Na kasi maraming katulad kanina, may Star Gs na pumunta sa shop, no? So, kung pupunta kayo sa shop ngayong Christmas, yung promo namin, meron kayong discount, tapos meron din kayong pwede nang i-wrap if i-gift nyo siya to somebody. Ayan, ngayong Christmas. Simula nga lang po ako kasi nasa ibang bansa ako, pero bukas pa rin yung shop. Oo. Kasi ngayon, kailangan maaga ka pang magano para makuha mo yung mga discounts eh, no? Kailangan maaga ka pang pumunta na para hindi during the rush. Oo. Wala ka sa December. Ay, badalik ka pala ng December. October 31,
yung Salamangkon, tapos after that, ayun na, ako'y aalis na, babalik na po ako ng December. So, December naman nandiyan. Oo. Pero kailangan na, kailangan maaga silang mag-ano muna, magbili ng kanilang for Christmas. Kasi pagdating ng December, ubusan na yung stocks at Star. Oo. Diba, sabi ko sa iyo, ang hirap. Alam mo, actually, one of the dilemma that I'm having right now is kahit sa suppliers, ang hirap ng stock. Mm-hmm. Oo, tapos hindi naman tayo kumukuha sa basta-basta doon tayo sa kilala na natin. Mapupunta pa po ako sa gem show, that will be February pa. Kaya kung whatever it is that we have right now, take advantage of it, get it na, because those are the old prices. Dahil ngayon, hindi pa tayo nagbago ka. Dahil nga, sa hirap ng stock, lalo na numite, yung totoong numite, ang daming mura, copper knight. Inaano nila as numite. Pero malalaman mo na hindi, ano, alam na alam eh, kasi panay gold lang, pero kapag merong bluish, ano, that's numite. Ayan, parang nagtatanong po sa mga anti-kulam po, numite po ang perfect. Numite, oo. Ayan, laging suot ko po may numite. Ako din, binili ko to at Star, galing to sa'yo eh. Oo nga, ayan, ayan, o, diba? Mahirap kumuha. Ano mahirap. Siya, sabi ko, bibilihin ko na to kasi, ano, mahirap. Kahit pumunta ka sa ibang bansa, it's very rare. It's very rare, totoo yan. To Australia, kung saan ako pupunta, even in other areas of the US, walang numite. It comes from Greenland. Mm-hmm. Tapos ang stocks ko, sometimes it comes from Canada pa. Mm. Sila lang may direct link. In the US, hirap din umanap ng numite. Or it's very expensive. Nasa $500. Ayan. Biruin mo yun, ha? O ano lang, one pendant. O, meron nga, pero parang retail na. Yan. So pag gusto ninyo po, ano, punta lang kayo sa Shop Soul Food. Oo, mag-message lang sila doon na kung kailan sila pupunta. Bukas po kami ng 1 p.m. po, ha, kasi ang daming gustong pumunta ng morning. 1 p.m. lang yung staff available eh, hanggang 8. Hanggang 8 naman. Hanggang po. 8 naman. Oo. 1 p.m. hanggang 8. Huwag naman umaga. Pwede naman nilang i-order beforehand para pagdating nila doon pwede nang mas mabilis. Marami tayong numite, yung maliliit. Oo, yung mga penny. Penny, oo. Maganda na yun. Okay na yun. Paano natin ginagamit yun at Star? Yung parang pouch lang. Sa pouch lang. Or even under your bed. Under your pillow. Pero mas maganda yun sa pouch. Kasi yun na lang ang dali mo kung ayaw mo magsusuot. Parang gusto ko siyang gawing butones eh. Pwede mong gawing pendant. A pendant. Gusto butones gawing... mahirap. mahirap butones siya kasi i-drill mo pa yun. Kasi yung iba kasi, it's very expensive. A bracelet is expensive na numite. Kaya yung iba, yung maliit na lang, ayun yan, tapos yun na lang, dadali nila with, ipina-partner nila with black tourmaline, yan, numite, labradorite, magkakasama yan, para at least may medyo malakas-lakas naman, and kyanite. Pag yan ang pinagsasama-sama, maganda. Anyway, so meron kang courses din ngayon sa yung develop your ESP. Yes, at actually patapos na po, nasa kalagitnaan na kami. Ang susunod po niyan is magbubukas August ulit. Ang layo naman, ang tagal pa. Kasi ano eh, kaka-start lang namin last August. Pero ang dami po nila from other countries at saka from Philippines. Mga 20 plus ang students. Ang dami. Na, ano, kasi ano po yan eh, one whole year yet development kasi hindi mo pwedeng biglain eh. So, matatapos yan sila by April and then mag-open uli ako ng August. Ayan. Invite mo sila kung saan sila pwedeng mag-get in touch with you? Yes, sa divinesoulconnector7@gmail.com. Punta rin sila sa Facebook page ko, Divine Soul Connector. At saka sa Shop Soulfully, pag na-message kayo, sabi na si Al Mayari, ibibigay din nila sa akin. Kasi iba yung... kasi as ano sila eh, Shop Soulfully. Eh. Okay. Yan. Saka marami pang mangyayari next year. Ipo-post mo naman eh. Ipo-post ko naman. Isa na dun sa, ano, is yung crystal healing. Ayan, maganda yan. So, gawin mo yan. So, magkakaroon tayo ng yung mga interested sa course. Dati kasi nagturo na ako ng crystal healing, pero paano lang, yung surface lang. Now, ngayon, ituro mo na. Todong course, so you can be a crystal healer. Ayan, very okay. Yan, sa susunod, next week ulit tayo magkasama. Yes. Kasama natin si Al Mayari and Sarsha Jose. At susunod po ang K-Pops playlist kasama ang ating gwapong-gwapong Pops Eric Galang sa Teleradyo Set Piso at Radyo sa East 30. Don't be afraid. Open up. Talk to us. Talk to us. Feel kita.
subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.